mga ka-easy, welcome back on my channel. Ngayon naman ang ating tutorial ay ang chords ng kantang Paubaya by Moira Dela Torre. Ayan. So, tugtugin ko muna siya para marinig nyo at magka-idea kayo guys. So, paano nga ba itong kanta to? Ganito po yan. Ayan. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Naging sapat, di mo sinabi nung una pa lang ako ang sana, pero di ang mahal. Ayun, ganun lang siya guys, sorry. Ayan, so ang chords nun ay F, bar po siya sa first fret, then third string sa second fret, then third fret sa 5 and 4. Ayan. Then A minor po siya, first fret, second string, then second fret sa fourth string, then third string. B flat. Yan, B flat po, parang A lang po siya. Ayan po, A po siya. Sa second fret, lipat nyo lang po. Sa third fret, ganyan po. Tapos, bar po siya. Kung nahihirapan po kayo, buuin nyo na po siya para ma-silent lang. Ako, ganito po ako mag-B. Yan, mag-B flat. Mas nadalian po ako sa ganito. Then, C. First fret, second string, second fret, fourth string, third fret, fifth string. Ganyan lang po siya sa first and second line natin guys. Next po yung di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal. Ayan, so paano po yun? First, B flat po. Ayan, B flat. First string naman po siya. Para po siyang B, ibalik nyo lang po siyang ganyan. Ayan. Iusod nyo lang po siya. Yan na po, B flat. Tapos B flat minor. First string, bar din po siya. Then, ganyan nyo lang po. Second string, second fret, second string, third fret, fourth and third. Ayan. Ayan po siya. A minor, then D minor, first string sa first fret, second string, second fret sa third string, then third fret, third string. Ayan. Diyan naman po yan. Next, G minor. Ganito po siya. Third fret, bar po siya. Then, fifth fret, 5 string and fourth. Then, A minor ulit. Then, B minor ulit. And, C. Ayan. After po ng verse 1 po natin, meron po siyang instrumental. Ang instrumental po niya ay F, A minor, B minor, B flat, and C. Pares lang po siya nung sa verse 1, first and second line. Ayan, pares lang po siya. So, ang strumming niya naman po ay down. Pwede po siyang down lang or pwedeng down, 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 up. Ayun, 3 beses po siya down, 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 up. Down, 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 up. Down, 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 up. Down, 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 up. Mabagal lang po siya guys, mabagal lang. Pala po, ang verse 1 tsaka verse 2 and verse 3 ay pare-parehas lang po.
So sa chorus naman tayo. So paano nga ba yung chorus? Ako masaya sa pinag bumagsak, wait. Ayan. So, ang chorus naman po, ganito po ang chords niyan. B flat ulit. C. A minor. D minor. Sorry, D minor. G minor. Dalawang beses po yung G minor. Then, C ulit. Tabad nyo lang yung C. Then, next, dun po sa ang yun naman po ay B flat ulit, C, A minor, D minor, G minor, A minor, B flat, then C. Ito ng verse 3 ay chorus na. Tapos bridge. So paano naman yung bridge? Sorry kung yung chords, yung chords. Ba't di ko naisip na merong hanggan? Ako yung nauna, pero siya ang wakas. So, paano naman po yung verse? Ay, yung bridge? So, paano naman yung bridge? B flat, B flat minor, A minor, D minor, G sharp, A minor, B flat, C, then F. Ayan. So, yun po yung bridge niya. So, tapos ng bridge, meron po ng last chorus na medyo magabago ng konti ang last chorus. So, paano yung chorus? Ganito po siya. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Ganun po siya. So, paano naman siya? Ang chords po ng last chorus ay B flat, C, A minor, D minor, G minor, isa pa pong G minor, then C, after po nun, B flat, then C, A minor, D minor, G minor, A minor, B flat, and C. So dito po siya magbabago ha, yung sa Pinapaubaya. So balik po ulit sa G, G minor, A minor, D, D minor, then G minor ulit,
A minor ulit, B flat, C, F. Ito na po yun ha. Pinapaubaya, pinapaubaya sa kanya. Ayan guys, yun lang po lahat yung Paubaya by Moira Dela Torre. So dito na po ulit magtatapos to. Maraming salamat po sa inyo. Don't forget to subscribe guys and click the notification bell. Thank you so much. God.